Hello and welcome to this video. So napag-usapan na natin ang basic operation as well as modulo. Ngayon gagamit naman tayo ng tinatawag nating plus plus or add 1. So how it works? Okay, papakita ko sa inyo. So when you say plus plus or add 1 is pretty much simple. Age, the name of the variable, so let us see meron tayo int, age at ang value niya ay 29. However, gusto ko magdagdag ng isa, so plus plus. So what this means is that kung ano yung value nito, which is 29, dagdagan niya ng isa. So let us prove it. System.out.println and then age. Okay? Dalawang beses siyang i-output. Ilalagay ko siya dito sa taas. So that ang una niya makikita after nito, 29 yung value. Pero ini-update natin si value sa line 5, age plus plus. So dapat maging 30 yung output nito. Okay? So javac add 1 .java and then java, add 1. As you can see, meron tayong 29 tsaka 30. So, bakit ganun yung output? Dito sa part na to, nag-declare ka ng age 29 at i-display mo agad siya right after. Pero, dun sa sumunod na line, in-update mo yung value ng age plus plus. So, nagdagdag ka ng 1 from 29, dinagdagan mo ng isa, hence the result 30. Okay? I'll be seeing you sa next video.